تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله الامين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ito nakarating din na katanungan uh, halimbawa itong uh, paluwagan at paulit-ulit pong itinatanong sa atin itong paluwagan actually ako nasubukan ko na po na pumasok po sa paluwagan laging tinatanong ng mga kapatiran natin at uso na ngayon yung paluwagan yung iba paluwagan nila pera yung iba naman paluwagan nila mga kagamitan bibili ng paggamit sa bahay halimbawa itong ngayon ikaw ang tatanggap ng ganitong uh, mga kagamitan sa bahay bibilihin natin sa sunod kami naman so iba't iba po yung paluwagan ngayon mga kapatid sa Palate ng Islam sa paluwagan kung wala pong tumubo na uh, pera doon sa paluwagan wala pong riba doon halimbawa bawat isa magbibigyan ng 10,000 so 10 tayo ibig sabihin uh, 90,000 yung matatanggap ko sa kanila so walang tubo ang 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 uh, kumbaga ang paswertehan na lang kaiika nga dito ay kung sino ang mauuna dahil siya yung unang magkikinabang doon sa pera na may ipon. Halimbawa, mo ng 10,000, sampu kami. So, 10,000, 10, 10 10,000. So, magiging 100,000. Then, after kung makuha ako na una, so, ako naman yung mag magsisimula magbibigay tag 10,000 monthly. Kasi napakinabangan ko na eh. So, dito, wala pong riba doon. Wala pong riba sa ganitong para na paluwagan. At Ito po yung alam ko na paluwagan. Ang mahalaga po, walang tubo na hindi po pwede na pagdating lang sa akin yung na ko, mas malaki ang tatanggapin ko. Doon po papasok yung riba. Pero kung ganun pa rin yung natatanggapin ko, ang pagkakaiba lang, mauuna lang ako, o mauuna yung iba, ay uh, wala pong riba doon. Dahil alam nyo po, ang riba, ibig sabihin tutubo. Yan po yung uh, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahalallahu al-bay' wa harrama ar Inihalal ng Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo ang ang negosyo at ipinagbawal sa inyo ang pagpapatubo ng pera. So kahit na ano pang sabihin natin na basta, ang paluwagan kasi hindi naman ito negosyo eh, kundi pagpapaluwag, kaya nga tinawag na paluwagan eh, pinapaluwag mo yung uh, kapatid mo. Katulad halimbawa na gusto niya magkaroon ng uh, isang gamit na hindi niya ma-provide ma, hindi, hindi niya ma yun maliban dadaan sa paluwagan. So ang mangyayari, yung mga kapatid niya, doon siya magkakautang ng pera sa kanila. Yan. So, na magkawa ng pera. So, para bibili nila yung item para sa kanya. So, halimbawa, ginto. So, bibili sa kanya yung ginto. So, hindi ginto yung nautang niya. Ang nautang niya ay pera kasi kinas na yung ginto. So, binigay sa kanya yung ginto. Sa sunod naman, sila naman magbibigay ng pera para ibili naman ng ginto para sa kanya. So, wala pong riba doon. Bakit? Kasi hindi naman po ginto ang nautang sa negosyo, kundi pera po ang nautang. Ang mahalaga po kung ano po yung nautang sa paluwagan na ganun din pong babayaran mo. At kung tatanggapin mo, kung ano yung, tatata, ano yung, tatanggapin mo, ganun din po ang babayaran mo, wala pong riba doon. So, sinagot lang natin to kasi paulit-ulit po natin tinatanong ng mga kapatiran natin. Kaya, kahit ano paman, ang maging paluwagan ninyo, basta wag lang pong mga bawal, bawal na mga gamit, ay wala pong pagbabawal sa paluwagan. Pinahintulot po yan sa Islam, basta wala lang pong tubo. Yan lang po konting kaalaman. Allahu A'lam. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahabi ajma'in. warahmatullahi wabarakatuh.